Ibon oh, laki. Anong klaseng ibon kayo? Parang agila din mga kasinag oh. Uwi na tayo. Ha? Mga kasinag, nasa kalahatian na kami. Nangalahatian pa lang. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, andito ako ngayon sa Bagong Sirang sa Tinaluhungan. Kukunin natin si Magayon mga kasinag, kasi ay may hindi magandang balita. Kaya kukunin natin. Medyo nagkakaanohan daw dito sa mga hayop. Medyo nagkakaproblema. Kaya kunin natin mga kasinag. Pakakwento nga sa akin ni Vincent kanina pagpunta doon sa Diak, ay sabi ko tamang tama, kunin na. Ayun si Vincent mga kasinag. Yung Tinaluhungan, yung taas ng bundok. Kunin namin. Baka kasi madisgrasya mga kasinag. Tsaga-tsagain ko na muna doon pakainin sa bahay, kahit wala pang sabsabin nag-aano, kasi hindi pa nag-aanihan. Mahirap na kasi pagka ganito ang may hindi magandang kung saan, parang banta ba mga kasinag. Mahirap na kaya biglaan yung pagkuha namin. Bunga yung bayabas dyan Magkikita na uli kami ni Magayon ngayon mga kasinag. Makakauwi na uli siya ng Diak. Masama puputik. Asama ng tubog. Huwag tayo dyan. Huwag tubog yun. Sana hindi tubog. Pag tumubog yung si Magayon mga kasinag, putikin to. Wala na, yung tiro talagang mga nyugay oh. Ayun yung kalabaw ni Kabido. Ayun sa gitna no. Ay hindi yan. Kaya yung kalabaw yan. Sa kikitali rin pala siya dito. Ang ganda ng area na ito mga kasinag oh. Puntahan natin si Magayon. Yun, ibon oh, laki. Anong klaseng ibon kayo? Parang agila din mga kasinag oh. Ayun na. Ayun. Ha? Hindi ko alam kung anong ibon yan. Saan mo nakita? Saan galing yun? Nagsabat. Ang laki oh. Hindi sa unahan. Hindi kaya kita ng ating camera. Mabilis ang mga lipad niya. Kahit mababa ng araw. Anong oras natin? 4:54 na ng hapon. Ang taas pa rin ng araw. Minute pa rin. Yun ay, hindi yata. Naghuni dyan eh. Magayon! Magayon! Nasaan ka na? Magayon! Ha? Tingnan natin. Kumusta ka na? Ano yan? Uuwi na tayo. Ha? Makasi na, kaya na si Magayon. Uuwi na tayo. Ha? Uuwi na tayo. Ayusin ko pa tayong tali nito mga kasinag pag uwi oh. Ano, kumusta ka na ha? Kumusta ka na? Ha, Magayon? Kumusta ka na? Hey. Ano? Ha? Kumusta na? Kumusta na? Ayun mga kasinag, iuwiin natin si Magayon. Dalhin na natin sa bahay.
nakasabid yata dito. Uwi na tayo. Magayon, uwi na tayo. Ayun mga kasinag, update ko lang ulit kayo mamaya. Ito pala si Magayon, araw-araw nyo na makikita. Simula ngayon sa masusunod na araw, kasi uwi na natin siya sa Diak. Paano yan, uwi na tayo ha? Uwi na tayo. Halika na, uwi na tayo. Uwi na tayo sa Diak. Opo, uwi na tayo. Halika na, uwi na tayo. Opo. Abante. Sige, abante. Butas. Ay, halika na. Apo. Hop. Stay. Hindi ka guys. Dito. Huwag dyan, dito. Uwi tayo. Sigurado nito mga kasinag, makarating kami nito sa Diak gabi na. Gawa ng alas 5 na eh. Alanganin kasi kung bukas namin kukunin to, mainit. Kung umaga namin kukunin patanghali, napakainit ng matindi. Ngayon kasi paggabi siya, hindi ganong mainit. Maganda ang oras. Kasi paggabi siya, maganda pating maglakad. Kasi paggabi, mapresko. Hindi ganong mainit. Halika na. Huwag ka nang tumubog. Huwag puputi ka pag tumubog ka. Halika na. Opo, halika na. Kapagod mga kasinag. Si Vincent, dumaan muna kami dyan kila ate. Yung kalabaw andun na sa uba. Tinali ko dyan sa may gilid. Pagod. At hindi lang pagod. Hindi kaya pwede mga kasinag na ano ba yung Magayon kasi mga kasinag. Medyo nagkakaanuhan daw kayo dito sa mga hayop mga kasinag. Kung saan parang medyo parang nagkakaproblema. Kaya kinuha ko na agad si Magayon. Iuwi na natin. Mahabang mga kasinag eh. May mga tao kasi mga kasinag na hindi natin sukat ang mga pag-uugali. Kaya kunin natin si Magayon, iuwi natin sa bahay. Ayun si Magayon no. Uwi na tayo. Maiksi lang yung tali na nilagay ko sa kanya mga kasinag. Gawa ng para pag hinihila ko siya hindi mahirap hilahin. Ako ang maghihila, si Vincent ang mag-aabog. Nakamotor naman si Vincent. Ako maglalakad lang, hilahin ko. Mahirap kasi mga kasinag na hihilahin namin ito, nakamotor kami. Kaya nasa ulit siya. Makakauwi na uli ng Diak si Magayon. Lagi nyo nang makikita sa vlog ko ito mga kasinag si Magayon. Kasi uuwi ko na siya. Magsususog kami ang siminto mga kasinag. Siminto kami dadaan. Kasi nakamotor si Vincent eh. Parang kagaya lang nun dati, yung diala ko si Magayon dito. Ang kasama ko naman nun yung pamangkin ni Mrs. si Minoy. Ayun ang kasama ko.
Mga kasinag, medyo padilim na. Wala pa kami sa kalahatian. Panghina. Ano ba gayon? Pagod ka na? Konting tiis pa. Mga kasinag, nasa kalahatian na kami. Nangangalahatian pa lang. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Kung makikita nyo dito sa camera, maliwanag pa. Pero kung dito sa mga kasinag, sa actual, dito sa hindi sa camera, medyo madilim na. Iba kasi mga kasinag pag nasa camera eh. Ay magayon oh. Pagod na rin.